Hello mga Marites at mga Parites, pasok! Danny Boy, official mega love shoutout, you know. welcome. Thank you for coming. Villaruz, ay Kuya Rodel, MLSO, mega love shoutout po sa light. Uy, ikaw ba yan? Tusok na. Ayan, salamat po sa patusok, guys. Thank you, Kuya Rodel. And guys, magbaba po kayo ng mga bahay ninyo. May mga bago tayong bisita. Mega love shoutout po sa lahat. Sana di ka maabuntis. Hoy! Naka-save naman kahit natusok. Shoutout sa lahat. Ayan guys, mega love shoutout po sa inyong lahat. Thank you for coming. Danny Boy Official, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Hi sis Mayan, tawa siya. Oo, nag-gets ko nga yung joke mo. Akala ko kung ano yun. Huli ko nang nag-gets. Yung sabi mo na sana hindi mabuntis. Kaloka. Blooming boss ha. Danny Boy Official. Always naman blooming Para hindi halatang para hindi magmukhang lola agad-agad. Sige lang Kuya Rodel, thank you so much po sa pabigi at saka sa patusok mo. Mag-aaray sana ako pero nauna na yung tusok mo. Kaya wag na lang muna. Hayain. Alex, asa na? Ayan nga, sis. OFW Marivic Santos here. Mega love shoutout. Thank you for coming. Naka-direct ka pala naka-direct ako. Sinubukan ko sa StreamYard kanina. Ayaw. Walang boses daw. Tapos nakaitim. Kaya inan ko na siya. Kaya ngayon, ayan. Nag-direct na lang ako. Hi, my beautiful lady. Ayan, mega love shoutout, Jerry. Thank you for coming. Musta na? Heto, ayos-ayos lang po. Maganda-ganda pa rin ang buhay. Charot. My love, Jeon of Macau. Ayan. Shoutout sa iyo, mega love shoutout po sa iyo, Macau Vlogs. Thank you guys. Shoutout sa lahat ng aking mga katropa na lagi I give you a big love and support and thumbs up. Thank you so much, Jerry. Ako lagi busy kaya madalang makaikot. Ayan. Hello, Miss Ganda. Mega love shoutout po sa lahat. Ayan, sabi ni Mayetski Channel. Hello guys. Thank you for coming. Idol Danny Boy. New video in my playlist need watch out. Thank you. Busy muna, busy pa, haha. Sige lang sis Marivic. Thank you sa pagbigi. Mayan. Thank you sis. Ba't nawala na si Asa na kaya to? Sandali lang. Sexy ni host. Ngayon lang yan, Kuya Rodel. Ngayon lang yan naging sexy. Dati chubby.
Ano, sandali lang asan na yung si Jerry at mapuntahan ng kanyang bahay. Um, Ayan guys, nababa po si si Kuya Rodel, si Villaruz Gracie 23 ng kanyang prem. Baka naman guys, pwede patusok. Pero dahan-dahan lang guys yung pagtusok para hindi masakit. Huwag sa puwet ko Oo, huwag talaga. Dan, Jerry, full pack. Ayan, sis Mayan, baba ka ng bahay mo, sis. May mga bisita tayo dyan, para matusok ka din. Ako ayaw ko matusok Gusto ko pa kamay lang para di masakit. Ayan, nandito na ako sa premiere mo, Kuya Rodel. How to weld FCAW number 45. Ayan, tusok na. Natusok na sa lubot. My love, Dion of Macau. Ayan. Thank you guys. Sis Macau, baba ka ng bahay mo para madikitan ka ni ni Villaruz Gracie 23 ng Saudi. Hi Jerry, are you still there? I'm on the way now into your house. Ronan's Adventure. Megalaw shout out. Thank you for coming po. Ayan. Jerry. Ano to taga saan na kasi to? Taga ano pala to? Taga India. Si Jerry yung nagbaba ng kanyang PL daw. Thank you so much, guys. Ba't wala yung mga katropa natin? Coco. Dine, Villaruz Gracie 23 full pack with comment. Ayan. Sis Mayan, baba ka ng bahay mo, sis. Para matusok ka rin sa lubot. My love, Jeon. Salamat sa pa-high five mo dyan. Ayan. Shoutout po sa lahat ng aking katropa. Thank you guys. Ba't nawala yung special guest natin? Nandun kanina sa kabila pero biglang nawala. Ayan, Mary Love Me. Thank you for coming, Sisi. Ayan, Mary Official Vlog. Thank you for coming, sis. Na hindi natuloy yung unang LS ko kanina sa StreamYard kasi ayaw gumana ng boses na pagkatapos naka-black lang siya. Kaya nag-direct na lang ako. Ayan, medyo okay pa. Maghahanap tayo ng Ganda Saan banda sis? Mana lang sa'yo. Ganda. Mary Vlog. Thank you. Shukran kither. Ayan. Ha. Wala yung mga katropa nating iba. Saan nawala sila? Mama Cow, megalaw shoutout po, sabi ni Mary Vlogs 10. Ayan. Antok na, ha. Uy, Mayan, huwag ka muna matulog. Ang aga-aga pa Sasayawan kita para magising ka. Ano gusto mong sayaw? Macarena. Sigurado magigising ka pag
Dali, maghanap muna ako ng sounds. Para hindi boring. No Vincent Foods. Hoy, Coco, stop it. Maingay yung aso. Ayan, sa mga silent viewers natin dyan, thank you so much sa inyo. Ayan. Coco, stop it. Mama Kao, ano, puro peace? Yo, ka na lang dyan. Wala kasi si ano, di ako mag-comment kasi nakabit. Wala kasi si ano, wala kasi si kwak, kwak, kwak. May tatlong bibe akong nakita. Kaso wala, pati isa wala. Thanks sa blue kapote, ma'am. You're welcome, Ronans. Baba ka po ng ano. Baba ka po ng bahay mo. Ayan, si Kuya EPM Mechanic. Sana all malaglag sa StreamYard. Ano, Kuya EPM, nalaglag ako sa StreamYard. Ayaw ako papasukin ni Lolo. Kaya ito, nag-direct na lang ako. May gusto pa naman akong paakyatin sana. Kuya! Ayan. O syempre, tinatawag mo akong ate. Di tawagin din kitang kuya. Thank you guys. Nakakainis doon sa ano, sa StreamYard. Akala ko kung anong puti yung nangyari, itim pala. Pagkatapos wala din siyang voice kahit hindi siya nakamute. Ayun, shout out nga pala kay Sherlyn Tuason sa nag-iisang kapatid ko na nandyan na napaka-supportive. Ayan. Awit sa'yo, host. Baby pa po ako. Help my channel. O, ayan. Guys, mga katropa, palablab naman po kay ano, kay Idol EPM Mechanic na nasa Japan. Ayan. Hindi rin ako makapag-pin. Nakakainis. Yan, bawal walang headset. Doon. Yan, papunta na ako sa bahay mo. Guys, pamahal naman po kay ano, kay Idol EPM Mechanic from Japan. Ayan. Mag-iwan lang kayo guys ng bakas, babalikan po kayo niyan. Yan yung isang oppa natin na nasa Japan. Premier. Shinto Shrine, Shinja EPM Mechanic. Yan guys. Premiere pala niya to sa June 7 pa. Ayan. Gapan daw. Ayan, nandito ako sa bahay mo ngayon, ano, Idol EPM Mechanic. Natusok ko na ang iyong bahay. Mag-aray ka naman dyan. Oh, JC and Jaira Vlog. Ayan na nga siya. Nagpakita rin. Ayan, natusok ko na ang iyong bahay. Ano, EPM Mechanic. Thank you so much, guys. Ayan. Makalat dyan, host. JC and Jaira Vlog. Andito lang ako, tahimik mong kapatid. Hehe, busy. Thank you, sis. Ayan. Thank you. You're welcome po. Makalat dyan, host. Ayos lang makalat. Dito rin naman makalat pero di ko lang pinapakita. Naka-hide nga lang para hindi halata. Ayan guys, palablab po yung mga nagbaba po ng bahay. Baka naman. Thank you. My love, Jeon of Macau. High five lang. OFW Marivic Santos, mega love shoutout sis.
Bawal walang headset doon. Dali. Boom dia! Yan, Marcelo! Mega love shoutout. Thank you, my friend, for coming. Meron tayong ibang lahing kasama. Nakabisita. Okay. Pwede magpa-view host. Wafa, sure. Magbaba ka lang ng bahay mo at i-view kita doon sa isa kong laruan. Brigada. Ayan, nagbaba si Ronans ng kanyang ng bahay. Ayan. Ronan's Adventure. Dito ako ngayon sa iyong bahay. Kakaibang hugis ng yellow, parang natawa tuloy ako sa shape. As in, ganun lang, 11 second. Bahay pa po. Baby pa po pala, bahay daw yan. Sige, Kuya APM. Dan na ako sa Ronans, 8 seconds lang, ang bilis. Spicy, ayan. Spicy hamonado ala APM mekanika. Yan, nandito ako ngayon sa bahay mo. Bakit wala siyang harang? Pwede ba monetize ka na? Monetize ka na, Kuya APM mechanic. Ba't wala ka pang harang? O baka nasa gitna to? Ayan, nagluluto, oh. Ito yung premo ng karaan, eh. Ayan, nandito ako ngayon sa bahay mo, 8 p.m. Ayan, nagluluto siya ng may harang yan, ewan dyan, baka may tipak. Oo nga, baka nasa gitna siya, wala sa unahan. Minsan kasi nasa gitna, kung wala sa unahan. Boom dia para sa Pilipinas. Ayan, Marcelo. Thank you, amigo. Hindi ko alam magsalita ng salita ninyo eh, kaya ayan, meron nga siyang harang andyan sa gitna, sabi ko sa iyo eh. Nasa gitna. Ate Brave, bawal na daw magpakita ngayon ng video sa LS. Sino naman nagsabi na bawal? Pain ko pa yung nagsabi eh. Carol. Halos lahat nga ng nag-LS pinapakita eh. Pinapakita ang video. Hi, Idol Anthony. Thank you for coming, Lods. Ayan. May mga bago tayong bisita. Ayan, nasa harang pa ako, Kuya APM. A few minutes later. Ewan ko dun. Hello po. Ayan. Shout out, Idol Anthony Benitez. Thank you, Lods, for coming. Maniwala ka naman, Kuya APM, sa joke. Danny Boy Official, andyan ka pa pala. Ayan guys. Kuya APM Mechanic. Pabalik na lang po kay Idol Ronan. Ayan. Thank you so much guys.
Idol, ano, Danny Boy Official, Lods, thank you sa patambay dyan. All I thought, wala ka na dyan, andyan ka pa rin wala. Thank you guys. Ronan, OTW po ako, ayan. Sabi ni FPM Mechanic. Ano po si Anthony Benitez po, main po niya yan, pwede po kayong ano, i-main, i-go to channel nyo na lang po siya kasi dito lang kinik habang work mode, hahaha. Ayos, salamat sa patambay, Kuya Danny Boy Officials, thank you. Thank you sa support. Ngayon lang ako nag-LS na ano, late na. Sa mga silent viewers po natin dyan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Tamsag dikit po, Ronans, walang bakas. Ayan. May bagong pasok tayo, si Kalingap Tata. Ayan, nagalaw shoutout sa'yo. Parekoy. Si Parekoy to dati nagpalit lang ng pangalan Salamat, Lot, sa pagdalaw. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay dyan. May jacket na po ikaw. Ayan guys, miss you ma'am. Ayan. Kalingap Tata, thank you. Musta ka? Nakadalaw ka sa ano ko ngayon sa LS ko. Ayan, may bago tayong pasok si Ashel. Mega love shoutout. Ayan. Tamsak host, maraming salamat po sa patamsak. Ayan. Mega love shoutout Ashel. Happy to see you in my life. Kauwi nila Kuya Val sa Daet. Oh, Tamsak Harang. Kapsat LCD TV Official. Thank you Kapsat for coming. Mega love shoutout host. Mega love shoutout din sa'yo, Sis Ashel. Ayan, Alex, Kyla. Thank you sis. Dahil andyan ka pa rin. Shoutout nga pala kay Ayan Mix Vlogs. Asan ka na? Uy, ba't di ka na nagparamdam? Ayan guys, palablab po sa bahay ni Ashel. Nagbaba po siya ng kanyang bahay. Thank you guys. 10 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Naghahanap ako ng kanta. Andito po ba si Kuya Ian Host? Andun siya kanina sa una kong LS pagkatapos mangisda ako, mama. Sige lang, Idol Anthony, isda lang para sa ekonomiya. Sis, Ashel, andyan siya kanina sa una kong LS, pero hindi natuloy yung una kasi ayaw akong paakyatin sa StreamYard. Pagkatapos, inulit ko sa YT apps, ayan. Okay naman na siya. Grabe tayo sa idol. Ako lang naman to. Ayos lang yan. Idol kita Marcelo, please drop your link. Apo, Pintasen. Ayan guys, may mga bago po tayong bisita. Ayan, si Kalingap Tata, si LCD TV Official, si Marcelo, si Ashel. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magdikitan po kayo, maglab-labay na yan.
Kuya, EPM mechanic, ayan, still playing po yung video mo dito sa akin. Nagaharang-harang tayo. When nagpintas talaga ni host, anyan, ay ala po, Ilocano Madgayam ate ni, ni Idol Anthony. Kasday kano talaga, basta Ilocana, na imas, ay este na pintas. Ronan's Adventure, on the way na po, si Asiel sa'yo, ayan. Di ba kuya di ba Kapsat LCD, basta Ilocana, na imas, ay napintas. Naiwas talaga. I'm just kidding, guys. Ayan si Ronan, salamat. Puro naimas tayo indeed. Kita nyo yan? Agree din si, si Idol Anthony sa sinabi ko na naimas. Blooming ka ngayon, host, Kalingap tata, hindi lang ngayon ako blooming, every day, every night, every hour, every minute, every second. Kasi ayoko magbukhang lola, wala sa oras. Charot! Ayan, agree pala si, si Idol Anthony. Basta Ilocana, na imas, este na pintas. Awan pumalag, basta na imas tayo. When man! Kapsat LCD, baba mo yung bahay mo. Tabno madikitan ka ng mga bagong bisita. Ayan. Si Kapsat LCD nasa Saudi po 'yan. Isang kaibigan nating Ilocano din. Oy, Idol Anthony, ngayon ko lang nalaman na Ilocano ka pala. All I thought hindi. Ronan's Adventure, tamsak na lang po, dating dikit na po. Ayan, sabi ni Sis Asiel. On the way na sa mga kapsat natin, unahan ko na kayo, ayan. Alat, atak lang amo nga Ilocano kagayam, Idol Anthony. Akala ko hindi. Kulitin ko, sandali lang at hanapin ko si Kuya kung nasaan na. Uy. Pure Pangasinans. Ako host, salita namin Pangasinan. Basit lang alam ko Ilocano. O sa bagay, mix naman kasi ang tao dyan. Mga Ilocano din, marami. May mga Ilocano din naman dyan, marami. By the way, Wencer LCD TV. Ayan. Ilocano gayam. Oo nga, Ruth, tatak lang amo. Nga Ilocano din pala si Idol Anthony. Anyway, from Cagayan din po ako. Cagayan Valley, that's why. Ilocana. Basta Ilocana na imas. Ken na pintas. Ayan, APM mechanic. Tapos na po ako sa video mo. Ayan, sino pa yung gustong magpaharang dyan at nang mapuntahan? Baba lang po ng bahay. At nang maharangan. Ramdam ko awan pikon dito yan tayo Ilocano gayam daduma dito when Kapsat Anthony hanmet nga mapikpikon tayo Ilocano malaksit lang no nababa talaga tikim mood so yan kalingap tata dana po si Asiel sa'yo pare koy pabalik na lang po kay Sis Asiel ayan. Kapsat LCD, ibabam aji balay mo ta harangan ka. Ayan. Kapsat Anthony, dito ako ngayon sa bahay mo. Haharangan kita. Clash of Clans, how to win 43% in multiplayer battles. Ayan. Malagip mo di rabi mami JLS ni Sir Mario Jen. When Kapsat, malagip ko. Kunak no madama apa di rabi idijay. Kinyayo nga duwa ken ni kwa. Ken ni amom lata aja yan tul.
Ayoko na mag-talk. Apait talaga Ajay. When garot, may isa dira being a viewers na. Oo, garot, papansin unay. So nga, aqua. Nagbasbasa na lang dira, iti comment di Jay. Ayan, nagbaba po si Kapsat LCD TV ang kanyang bahay, guys. Ano din niya yan, main din po niya yan gamit niya. Hang kumet am mo Ajay, mandik kilala Ajay, barola, tapos, aqua. Pagkatapos naubing pa di balay na pero man kaslaman din na amuti makigayem ngay, di ba? Magkakatawa ng nga rod di ka di rabi jay kwa, nagdi comment na di jay. Ayan, Kapsat Anthony, andito pa ako sa bahay mo. Pinapanood ko yung video mo. Kapsat LCD. Adituyak madbalay mo. Dito'y may isang dito'y may isang ay ayam ko. Labis na nasaktan ako sa mga first time to go there. Ayan. Ala to'y nagtatabalay mo ko, Kapsat LCD. Haharangan din kita. Ayan o. Haharang-harang kay Kapsat LCD. Pagkatapos yung isa naman na kay Kapsat Anthony. Ayan. Isunod ko si kapatid Asiel mamaya pagkatapos. Ayan, nagaharang pa. Jongga Kimchi, ayan, discover. First time to go there, Kapsat LCD, anatana. First time mo nga mapandijay, anatana ata. Ten people, ayan, may 10 tayong bisita. Mega love shoutout po sa inyong lahat, guys. Thank you po sa pagtambay sa aking live stream. Palubusan ka, no'y sutay sublianam. Pusuken ka rin, suwada na karbingan. Jak may turat pa'y ngayong kabuyan. Baba lang kayo ng mga bahay nyo, guys, at haharangan natin. Gapo kanyak laeng. Dan Kapsat LCD TV, sabi ni Kapsat Anthony, ayan. Macau Vlogs, mega love shoutout sa'yo, Sisi, ayan. Ayan, Kapsat LCD, tapos na ako sa'yo. Ayan, tapos na. Baba lang guys ng bahay at nang madikitan at saka maharangan ko kayo.
Kalingap Tata, saan na po, sir? Main po niya yan. Mag-iwan lang po kayo ng bakas sa kanya. Hoy, Kalingap Tata, labas dyan, uy. May dumikit sa'yo, pakibalikan. Thank you. Daghan, thank you. OTW Kanyam Kapsat, ayan. Danny Boy Official, agyaman ang Kanyam Kapsat, adita kalata. Ayan. Dan Kapsat, Ronan's Adventure, kunanan ni Anthony Benitez. Macau Vlogs, baba mo yung bahay mo, sis. Dan Kapsat Ronan's Adventure, sabi ni Kapsat Anthony, ayan. Halos mga ano lang, mga main yung mga gamit nila na nandito. Hoy, Macau Vlog, Sisi. Alagad ng Macau, ayan. Tamsak, thank you, sis. Ayan. Alagad ng Macau, thank you sa patamsak dyan. Ayan. Kapsat Anthony, yan, dito pa ako sa bahay mo, nag-harang, ayan. O, main to main lang sa kalam. Tama. Pati si ano po, si Danny Boy Official, ano din po niya yan. Main din po niya yan. Mag-go to channel na lang din po kayo. Tapos, mag-iwan na lang po ng bakas kasi nasa work pa daw po siya. Ayan. Naka-spam si Main, pasaway. Hindi ko alam kung bakit ano nangyari doon. Naka-visible naman lahat ng message. Pagkatapos biglang nawala. Peace you. Ayan. Nagaharang pa ako kay Kapsat Anthony. Salamat, Sir Anthony, sabi ni Ronan's Adventure. Ayan. Hoy, alagad ng Macau, ibaba mo yung bahay mo para madikitan ka ni Ronan's. Bago yan, tsaka si Danny Boy. Bagong bisita yan sila. Wala ako bahay, host, naka-spam. Ako na lang magbaba sa Glenn. Hindi ko naman na-spam ha. Wala naman akong pinindot o ano. Ewan kung ano nangyari. Sandali, ibaba kita. Gamit yung isa kong account. Ano na lang, punta ka dun sa channel mo, sa main mo, tapos ibaba na lang ni Alagat yung main mo. Sige na. Ronan's Adventure, mega love shoutout, sabi na Alagat ng Macau. Dan Kalimbang, all Ronan, di na muna ako magbakas, sabi ni Kapsat LCD TV, ayan. Malasatan, panubok, anaway, tingkain sambay. Kaya't nagsagabaken lindo. Kantaan kayo latan, tapuhan kayo maboring. Habang nagdidikitan kayo dyan. Ha ha ha. Mamalagay ni Macau, baka may naalala kayo dito. Okay lang, host, tambay na lang. Ayan o, puntahan mo si Ronan's. Baka daw may maalala ka doon. Panakaidaros, timatberak Asia ano.
Tapat check, anong tento, lalaki ang mangilala. Ayat nga kain wawa, hahaha. Alaala talaga? Oo. Puso ka na ilumlum, kalas ko tiyag na nayon. Ate Wafa, mag-support lang sa Premier Store na agad. Okay lang yan, Kuya APM. Tapos na ako nagharang sa'yo sa isa mong video. Guys, yan po si EPM mechanic. Main din po niya po. Yan, gamit niya. Kaya main lang ang sakalam. Ayos lang yan, Kuya EPM. Support lang pag may time. Nag-tour kan ladaan. Hindi ate clone to. Oh! Saway. Idol Ronan Dan na po. Naalala ko talaga. Ayan. Kanta ka naman, host, para ganahan ako sa ginagawa ko. Danny Boy, gusto mong kantahin ko? Baka mamaya pag ako kakanta, magsilayasan kayo, ah. Idol Ronan, Dan na po, naalala ko talaga. Ayan. Sabi sa'yo, ma'am, alagad ng Macau, may maalala ka dyan. Naggoy, mukhang makakilala pala tong dalawa eh. Makakilala kayo sis, ni Kapsat Ronan. Ha, host, puntahan mo din. Haha, kaloka. Mamaya ko na yan puntahan siya. Tawa eh. Nawala siguro yung antok ni Alagad ng Macau dahil may naalala siya. Hindi po, ma'am, dito lang po ah. Ate Wafa, ha Filipino ka ba? Hindi. Whole. Hindi, half. Alam ko na yan, yung binaba ni Ronan. Na-shock nga rin ako eh. Akala ko kung anong klaseng shape yun. All I thought yung shape nun is like octagon, but I'm shocked. It looks like something Chinese. Hindi, Ilocana. Pero nagmumukhang Chinese kasi maliit na yung mata ko. Charot. Dan sa'yo Kapsat Ronan's Adventure, pasukli na lang sa new upload ko po. Ayan, sabi ni Juan, Kapsat Anthony. Hahaha, host, bahay ko. Pabalikan kay Idol Ronan. Ayan. Dali lang, kopyahin ko lang yung mo. Macau Vlogs. Para friends kami, hahaha. Ayan. Sige. On the way na. You know, background music pa lang, pamatay puso na. Yahoo! Tama. Para magising yung natutulog mong dugo. Charot! Hindi yung way how to deliver your words parang Chinese. Because, sabay ganun eh. Hindi, kasi, alam mo na, nandito ako sa ibang planeta. Kaya, yung accent niya is different. Sabay ganun. Kapsat Anthony, malapit na ako matapos sa video mo. Nasa 12 minutes na ako dun sa Clash of Clans mo. Sandali lang Macau Vlog sa ibababa ko yung bahay mo.
Nasa Jupiter ka din pala. Opo, hindi, wala ako sa Jupiter. Nasa ano ako? Nasa Mars. Nasa Mars ako. Ikaw ang dahilan. Mars. Ayan. Ayan guys, nagbaba ulit po si Idol APM mechanic ng kanyang bahay dahil baby pa daw po. Padadain natin yung baby niyang bahay guys. Anthony Benitez, Dan Sukli po sa rin Kapsatronan. Ayan. Kapsatronan, sandali lang ibababa ko yung bahay ni Alagat ng Macau para magkaibigan daw kayo. Baka hindi mo pa nakikita yung videos niya na may something different about it. So you can check it out. Ibababa ko siya. Sa kakaisip sa'yo, ikaw ang dahilan. Kuya EPM mechanic, baby pa. Yan, hayaan mo kuya, padadein natin siya yung baby na bahay. Okay, sige po ma'am, para madikit ko na yung yellow ko. Oh, sige. Macau Vlog. Tawa si Kuya EPM Ayan. Ayan guys, yung binaba ko ni Kulang ako kung wala ka. Yan po yung bahay ni Macau Vlogs guys. Palablab din po sa kanyang bahay guys dahil hindi pa po siya monetize. Kulang pa siya ng watts hour. Baka naman. Sakto na yung saging niya. Malaki-laki na yung mga saging niya. Yun, thank you po, host. Ayan, you're welcome po, Alaga ng Macau. Ayan. Kapsatronan, sayan na. Binaba na po ni Kulang ako kung wala ka yung bahay ni Macau Vlogs. Baka pagpunta mo dyan, may maalala ka rin po na unforgettable. Nakikita ko yung ninja mo na yan, host Wafa. Oh, yan. Nandyan ako sa bahay. Ayan, papunta na ulit ako sa bahay mo, Bahay mo, Kuya EPM Mechanic. Siyempre, nakadikit kaya to sa'yo nung nag-ayuda ako. Ikaw lang sapat na. Yan, nag-love shoutout! May bago tayong kasama. Mega love shoutout po, host. Ikaw lang sapat na. Yan. Ako lang daw sapat na. Are you sure na ako lang sapat na? Sabay ganun Ayan, thank you Sisi for coming. Baba ka ng bahay mo para madikitan po ng mga bisita natin. Ayan. Hello. Hola amiga. Yeah, Marcelo, thank you for staying in our live stream. Kanina pa po ako naka-BG host. Ayan. Hala, ganun ba? Hi, thank you so much sis. Hi Ate Elsie. Ayan, may bago po tayong bisita. Ayan, si Ate Elsie. Ate Elsie, Lorenza Elsie. Ayan, may bago po tayong bisita si Ate I was trying to talk up your dialect there. But I don't know how to speak. Musta ka na, idol? Ayan. Ate Elsie, heto, okay lang po ako. Mataba-taba pa rin. Kumusta na rin po yung bahay mo, Okay na ba? Or kulang pa rin tayo sa watts hour? Ayan, ate, may jacket ka na po. Pwede ka na magbaba ng bahay mo. Matagal ka na rin ate, hindi sa akin, nag-PPM about sa watts natin sa channel natin. Looking good ka. Yes, thank you. Mega love shoutout, idol, ikaw lang sapat na. Ayan. Sabi ni Alagat ng Macau.
Marcelo, my amigo. Marcelo, my amigo. Hello. Thank you, thank you. Kanina pa pala, tapos ngayon lang nagparamdam. Nobat Beng! Hi ate Nobat Beng! Hello sis! Hi! Hi, hi, hi! Sa lahat ng mga katropa. Ayan. Ayan sis Nobat Beng, baba ka ng bahay mo para madikitan. Guys, si Ate Lorenza LC, main din po niya yan. Pwede po kayong mag-go to channel sa kanyang bahay. Ayan. Alagad, musta? Ayan. Sisi Alagad ng Macau, kumusta daw po ikaw? Sabi ni Elsie. Ma'am Nobat Beng, megalaw shoutout. Sabi ni Alagad ng Macau. Ayan. Nakita-kita rin yung mga katropa na nandito. Salamat Kapsat Ronan's Adventure. Sabi ni Kapsat Anthony. Ayan. Macau Vlogs. Tamsagdan sa inyong pagong. Ayan. Puntahan kita po, Ma'am Lorenza. Ayan guys, mag-go to channel lang po kayo kay Nobat Beng, kay Ate Lorenza. Main po yung mga gamit nila. Ayan. Mga bago nating kasama. Megalaw shoutout Alagad ng Macau. Dalaw ako bukas. Sige, sige guys. Sabi ko na, Idol Ronan, ay hahaha. Mukhang nagdadalaga ang beauty mo, Idol. Agoy, Explore Malaysia. Hi. Ayan, may bago tayong bisita. Ayan. Hi, Explore ng Malaysia. Happy to see you here in my live stream. Hi. How are you? Ayan. Yan, guys. Pa-welcome po sa bago nating bisita. She's from here in Malaysia. Explore. Pero magaling daw po yan siya magtagalog. Ayan. Ayan, may jacket ka na Explore Malaysia. You can drop your link. Ayan guys, may mga bago tayong bisita. Kapsat Ronines. Sabi na nga ba sa'yo na may maalala ka rin Thank you po Ma'am Nomad Beng. Ayan. Explore ng Malaysia. Thank you for coming. Tambay lang ako sis makinig habang may nagawa po. Ayan. Thank you sis Nomad Beng. Thank you so much. Mega love shoutout po sa lahat. Ayan. Natawa si Alagad ng Macau nawala yung antok niya. just because of the turtle. Turtle and the shape. Ayan, maganda yung pagkatakpo nila The ice shape and the turtle. 'Di ba? Ayan, thank you guys. Kapsat Ronines, ayan. Andyan ka pa ba? Nawala yung antok ni Alagad ng Macau dahil dun sa dinalaw niyang bahay. Explore Malaysia, yan. Thank you sa thumbs up. You can drop your link now para makipagdikitan ka po sa mga kasamahan natin dyan. Happy to see you here in my live stream. Ayan, ano din po yan, main din po yan, Explore Malaysia yung gamit niya. Ayan. Yan guys, nagbaba po ulit. Heading to sleep, tomorrow some errands to run. Okay, Explore Malaysia. Thank you for dropping here in my live stream. Much appreciated. Mag-iwan lang po kayo ng bakas kay guys, yung mga gustong magdikit kay Explore Malaysia. Just leave a comment po sa kanyang videos din. Babalikan po kayo niyan. Dalaw na lang po kayo sa bahay ko. Welcome na welcome po. Iwan lang
kalahati ng tsinelas para bukas. Paghanap ko, madali lang po. Salamat. We'll follow your channel more often. Ayan. Thank you, Explore Malaysia. I will do the same to you. Good night to you. Good night, Explore Malaysia. Ayan. Because it's already 11 past here in Malaysia. So, it's time to sleep. Good night. Have a restful night. Explore Malaysia. Thank you so much. Ayan, guys. No, bad bang. Thank you, ate. Ate Elsie, andyan ka pa ba? Ate Elsie. Yeah. Yes po, ayan. Ako na nga, ako magbaba ng bahay ni Ate Elsie. Right. Kapsatronines, padikit naman kay Ate Elsie. Ako magbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan guys, ano po, binaba ni kulang ako kung wala ka. Lorenza Link, ayan. Kuya IPM, baka naman pwede pala-vlog kay Ate Lorenza, please. Ayan yung binaba ni kulang ako kung wala ka yung bahay niya. Ano po, si Ate Lorenza is nasa Hong Kong din po to, nagwo-work. Ikaw lang sapat na. Mega love shoutout. Salamat sis. Idol, ano oras na ba dyan? Ano, halos magkapareho lang tayo, Ate Lorenza. 11, it's already 11:09 p.m. Ayan, on the way na daw po sa'yo si Idol EPM Mechanic, Ate Lorenza. Ano na po dito, 11 na po ng gabi. 11 something na. 11:10. OTW na daw. Love you na nga eh. Harang po host. Ayan na. Ayan. Andyan na si Cute. Hi Cute. Ma'am Lorenza, I'm done. Full pack na po. Nag-go to channel ako sa iyo. Nag-iwan na lang ako ng bakas mamaya. Mega love shoutout po, Ma'am Macau Vlogs. Sabi ni, I love you na nga eh. Ayan. Thank you, Cute, for coming. We are waiting for you for so long. Glad to see you here again. Ayan. Or baka naman hindi ka lang nagpaparamdam. Ayan. Mega love shoutout po, Ma'am Macau Vlogs. Sabi ni, love you na nga eh. Ayan, okay, alagad. Bukas puntahan kita kasi antok na ako. Ayan. Okay, Ate Lorenza. Good night po. Thank you for dropping here in my live stream. Hope to see you again around. Ayan. Mega love shoutout Idol Jeffrey PH from Alagad ng Macau. Ayan, nagtakpo rin yung dalawa. Sabi ko na nga ba sa iyo eh. Hindi ka nun matitiis eh. Ayaw mo maniwala. Okay po, Ma'am Lorenza. No worries po. Thanks po. Ayan. You're welcome. Thank you. Ayan. Ayan guys, nagbaba po ng kanyang bahay ulit si Idol APM Mechanic. Good night, beautiful Idol and everyone. Ayan, thank you so much, Ate Lorenza LC. Ayan. Good night din po sa iyo, ate. Have a restful night. Ingat po lagi, sabi ni Alagad ng Macau. Good night po, ma'am. Ingat po lagi, sabi ni Alagad ng Macau. Ayan. Ayan, guys. Hoy, love you na nga eh. Padalaw si APM Mechanic dahil baby pa daw po yung bahay niya. So, kailangan natin siyang padedein ng fresh milk. I'm just kidding, guys. Kailangan pa ni Idol, APM Mechanic ng fresh milk para sa kanyang bahay. Good night po everything here. Hoy, huwag kayong mang-iwan. Sabay ganun eh.
Hoy, cute! Maaga pa naman eh. Thank you po, host. Thank you din. Hoy, love you na nga eh. Baba mo yung bahay mo para madalaw ka ni ni EPM. Thank you po, Mama Ka Vlog. Ayan si si Chingus Channel. Ayan. Lola Seth, mega love shoutout po. Thank you sa pagdalaw. Kagwapa ba? Agoy na, mana-mana lang sa'yo yan, Lola Chingus Channel. Ayan. Di ba nga sabi nila? Ano na kasing sasabihin ko? Sabi nga nila, pag nasaktan daw, lalong gumaganda. Kung maniwala ka. Ayun. Host, papababa na ako. 12 na po. Okay. Okay, APM Mechanic. Thank you po. Thank you sa pagtambay. Ayan. Mag-iiwan na lang sila ng bakas sa iyong bahay and then ikaw na bahala magbalik pag-gising mo. Ay, pag-akyat mo pala. Pag-akyat mo sa umaga. Sige, APM Mechanic. Thank you so much, Idol. Take care always po sa pagbaba. Ingat ka, mag-ingat ka sa pagbaba mo. Baka iba yung maibaba mo. Charot! Ako nga nasaktan na, pangit pa rin. Hala, ganun. How come? O siya, tambay lang muna ha. Kain pa kami hapunan. Okay, Lola Seth. Thank you sa patambay. Lola Seth, balik ka. Ha. Sa'yo lang yata, effect host. Ganon, sa akin lang ba effect? Naku, hindi ko rin nga alam kung sa akin lang ba effect. Ha, joke lang. Uy, charot. Alam ko naman Ikaw pa, Chingus Channel, nagmana ata yung kagandahan ko sa'yo. Diba sabi mo nga Di bale nang masaktan. Basta wag pabayaan ng sarili. Maya muna, tapusin na. Oo, mamaya pa, hihintayin kita hanggang 2:00 ng madaling araw. Kaso, failed ako dun sa StreamYard. Ayaw akong pakyatin ni Lolo. Walang boses, pagkatapos wala din cam. Oo nga, wala akong member na di maganda. Oo nga, syempre. Bigyan mo na ho sa may emergency. Okay, I understand si Walaga ng Macau. I know already what kind of emergency is that. Lola Seth, mega love shout out. Thank you for coming. Maghaharang na lang muna ako sa mga nagbaba ng bahay kanina. Ayan, haharangan ko muna si Lola Seth habang nagdi-dinner pa sila. Andito ako ngayon sa iyong bahay, the National Aquarium Abu Dhabi. Ayan. Harang-harang Ate Lola Seth. Ayan, nandito ako sa bahay mo ngayon, haharangan kita habang nakain pa kayo dyan. Enjoy your dinner. Ano pala makain dyan, Lola Seth? Yung isa kong kilay, tumataas. Kaya ika'y namasukan sa mabini na patpat. Mula'y binagsagan ng kalapating mababang lipat.
Antok. Okay, sis. Sleep na. Salamat sa pagtambay. Sis Marivic, thank you, thank you. Magpasa na ako mamaya ng ng SR. Natapos na ako sa task. Kulang na lang yung pag SS tsaka pag pag SR. Tamad pa. Kaya nag-LS na lang muna saglit habang hindi pa inaantok. Antok! Hahaha. Magkape! Haha. Anong oras mo ba ipapalabas? Ante, tamsakhos. Ahos Bombay ni Repolyo. Ayan, mega love shoutout sis Repolyo. Ayan. Ginos, mega love shoutout. Auntie, Agyamanak. Mega love shoutout. Apay matulog ka? Nagsapapay lang ni Bawi ako mamaya. Auntie Ginos, nasapapay unay. Intut ka pa ila maturog gamin na. Chika muna tayo dito. Uy. Ginos. Kunwari ka naman na matutulog nasa TikTok ka naman. Natambay. Ayan guys, mega love shoutout po sa mga nandito na kasamahan ko sa Team Gucci. Thank you so much po sa pagdalaw. Tsaka sa mga katropa natin dyan. Thank you guys. Ginos, good night. Kunwari na matutulog nagti-TikTok naman Auntie, good night. Maka-auntie, wagas Sis Repolyo, thank you sis sa paharang. Thank you sis. Kapsat LCD TV official harang. Agyaman nagkapsat. I'm in. Sabi ni Repolyo. Ayan. Sis Repolyo, thank you so much po. Love you na nga Thank you cute sa pagtambay. Salamat.
Guwapaha. Uy. I'm back. Thank you sa pagbabalik. Love you na nga eh. Love you nga eh. Ayan. Sis Repolyo, mana lang sa'yo, guwapa. Dan Harang, thank you, Kapsat LCD. Bawi ako pagka mag-LS ka rin. Dan harang, salamat po sa mga paharang ninyo dyan guys. Thank you so much. Cute. Salamat sa pagbalik. Ba't saan ka galing? Na oras? 11, 10, 9, 6. Kapsat LCD, malem yu pay lang gayam dita niya, lasa ispay lang dita Saudi. Hi, thank you sa paharang. Thank you sa paharang ninyo mga kapatid. Awan matapik. Jumers box lang po, ma'am. Ayan. Andyan lang din siya si Sexy. She's waiting for you. Dahil nawala ka daw. Charot! Hi, host! Hi, sis Desiree! Thank you for coming, sis! Mega love shoutout, sis Desiree Vlog. Ayan. Ayan, mega love shoutout po, Ma'am Desiree Kayabyab. Sabi ni love you nga eh. Ayan. Ayan guys, shoutout po sa lahat ng aking mga katropa. Thank you guys sa pag-support sa akin LS. Thank you so much guys. Ganun din po sa mga ka-team ko sa Team Gucci. Thank you so much po. Shoutout. Ayan. Mega love shoutout. Love you. Ayan. Love you. Spread love. Sis Desiree, buti gising ka pa. All I thought nakatulog ka na. Video lang host, ongoing eating. Ayan. Okay, Kapsat LCD. Enjoy your food. Eat well, Kapsat. Ano nga pala makain dyan, Kapsat LCD? At padigo ka man nga rod. Kapsat LCD, yan yung makan dita. JJM Mix Vlogs. Ayan, Tamsax host. Good night. Ayan, meron tayong bagong kaibigan na nag-good night. Ayan. Salamat po, JJM Mix Vlogs sa patamsak. Ayan. Good night din po sa'yo, kapatid JJM Mix Vlogs. Coco? Nasaan na kaya tong aso? Coco? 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 Welcome host. Ayan. Thank you po. Have a good night po. Ayan. Salamat sa mga dumadaan. Salamat sa mga nagtatamsak. Hi Coco. Come. Ayun. Hello guys, say hi to everyone, Coco. Ayan guys, magkamukha kami ni Coco. Di ba Coco? Magkamukha tayo. Ayan. Salamat din po sa pagkumot host. Hey. You're welcome JJM Mix Vlogs. Pwede ka magbaba muna ng bahay mo sis. Uy, bago ka matulog para madikitain. Baba mo yung bahay mo para madalaw kita. Di ba Coco? Ay!
6 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Thank you guys sa pagtambay. Hoy. Huwag mo akong i-kiss dahil ayoko. Hi! Baby pa lang itong bahay ko, Hosa. Yan, ayos yan. Kung baby pa, ibaba mo para para puntahan kita. Ayudahan kita. Ayan. May mga bisita, may mga kasama pa tayo dyan, no? Para madagdagan yung bahay mo. Kung baby pa talaga, padadiin natin ng fresh milk. Ano ba yan? Yung main mo ba yan, kapatid, JJM Mix Vlogs? Mag-go to channel na lang ba ako? Or baba mo na lang yung bahay mo para Why are you sleeping or what? Okay, you can sleep now. You sleep now, Yakukudi. Opo, sayan. Ako na lang, mag-go to channel na lang ako sa bahay mo. Ayan nga, tama nga, 46 pa lang ang kanyang bahay. Ayan, aayudahan kita, bigyan kita ng 5. Ayan, meron ka palang meron kang premiere. Vlog 6. Let's wave the feelings. Salamat ho. Ayan, walang anuman kapatid. Ayan. Ibababa ko yung bahay mo. Sandali lang. May mga silent viewers pa tayo dyan. Lang yan sila. Nagmamanman lang sa mga binababa. JJM Mix Vlogs link. Sige, ka lang, upload ka lang ng content mo para sa What's Our Vlogs, 1K Islands in HK. Ayan. Nasa Hong Kong ka pala. Andito ako ngayon sa bahay mo. Nanonood muna. 46 ka, gawin natin 50 yung bahay mo. Sisi, dito lang ako nagplansa. Sis Repolyo, thank you sis. Salamat Sisi Koy. Ayan, andito ako ngayon sa bahay mo, kapatid JJM Mix Vlogs. Ang ganda ng views. A glimpse of 1K Islands Lake. Oh, napakaganda ng tanawin. Ayan o. Tapos meron pa siyang kambing. Ang cute ng kambing. Harang ulit ho, sabi ni Kapsat LCD. Kapsat LCD, baka naman mabalin nga palablab ata ni balay ni JJM Mix Vlogs. Tambay ko ito host. Ayan. Okay lang Sisi, JJM Mix Vlogs. Salamat. Ayan. Ayan. Isa na ang naibigay ko sa iyo. Ayan.
full watch yung video mo bago ako dumikit. Pang 47 na yun. I will give you more and more. Kapset LCD, agyaman na kanyang Mamat's House. Ayan. Kuya LCD, baka naman pwede padikit si JJM Mix Vlogs. Baby pa yung kanyang bahay. Bagong silang lang, fetus pa. Yun yung binaba ni ni kulang ako kung wala ka. Yung bahay niya. Sis Desiree, thank you Sis Desiree. Boholano TV, Tamsak host, dating dikit. Thank you so much, Boholano. Thank you for coming po. Yan. May jacket ka na po, idol. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay at ng madikitan. Ayan, JJM Mix Vlogs. Andito ako ngayon. Ulit, pangalawa. Hindi makita. Ayan. Salamat host, walang anuman mo Holano. Thank you for dropping in my live stream. Yan. You can na ngayon, pwede mo nang ilapag ang iyong bahay para madalaw ng ating mga kasamahan. Ayan, ang ganda talaga diyan sa HK. Very nice very nice place. Daddy Michael and Mommy Marifes Vlog. Ayan, nagbago ng pangalan si Kuya Michael. Mega love shoutout! Ayan, thank you for coming. Baba mo yung bahay mo Kuya Michael, para mabisita ng mga kasama natin dyan. Ayan sis JJM Mix. Dalawang dikit na po, ayan. Kumusta po? Ayan, ito okay lang naman po. Yes, host, daming magandang pasyalan at hiking. Ito po yung bahay ko, ayan. Sis JJM, ayan, dikitan mo si Daddy Michael. Ayan, he's from Canada. Sa Canada po yan siya ngayon. Si Daddy Michael and Mommy Marife. Ayan. Sandali nga, bisitahin ko din si Kuya Michael. Baka hindi ko pa siya nadikitan. Hindi ko pa naidikit sa kanya yung isa kong saging. Sandali lang. Sige po, host, ayan. Ayan yung binaba ni Daddy Michael. Ano po yan siya? Nasa Canada po yan. Ayan. Nakadikit na pala ito sa'yo. Dali, maghanap pa ako ng isang saging natin kung meron pa. Hindi na idikit. Dan dikit, JJM Vlogs. Ayan, sabi ni Desiree Vlog. Sis Desiree, yun, si Kuya Michael, yung kasama natin sa katropa. Baka naman, pwede padikit din po sa kanya. Baby din po yung bahay niya. Nasa ka na ba? Nakaapak ka na ba ng 100, Daddy Michael? Nasa 73 pa pala. Akala ko naka 100 na. Hindi pa pala. Our third vlog, ayan.
Naidikit ko na pala sa'yo yun. Pero ano, i-play muna kita saglit. Sis Mary Vlog. Mary Vlog. Padikit naman kay JJM. Baby pa yung kanyang bahay. Mag-go to channel na lang po sa kanyang bahay dahil main po yung gamit niya, or pakihanap na lang sa taas yung binaba ni kulang ako kung wala ka. Yun yung bahay niya. Ayan sis, JJM, pang 50 na po sa'yo to. Ayan. Inood muna ako. Kuha muna ako ng tubig saglit. Ayan, pang 23 tamsak, and then pang 50 saging na sa'yo to, JJM Mix Vlogs. Keep it up lang. Upload lang ng new content natin para mabilis tayong makagain ng 4,000 watts hour na requirements ni Lolo. Suggest ko sa'yo sis, unahin mo yung watts hour bago yung saging. Dahil yung saging madali lang siyang hanapin. Kasi yung watts hour. Yung watts hour is mahirap kasi 4,000k yun. Ayan, I'm still watching your videos. Sis JJM Mix Vlog. Ayan. Natapos na. Ididikit ko na sa'yo to. Pang 50 banana. Ayan, 50 na ang iyong saging. Koko. Daddy Michael, ayan. JJMX Vlogs, tapos na yung tamsag din while watching na po, ayan. Daddy Michael and Mommy Marifel Vlogs, Dan Tamsak and Kalembang all, ayan. Thank you po guys. Salamat po, sabi ni Daddy, ayan. Ayan, meron pa akong isang banana para sa'yo, sis JJMX Vlogs. Pang 51. Pang 50. Tusok na rin ako sa iyong trem. Vlog 3 hot pot at shot-in with my dear ate. Ayan. Jofam, harang sisi. Meron sis VJ Mix Vlogs. Thank you sis for coming. Sensya na, busy rin ako. Hahaha. Ayos lang yan sis. Mahalaga ay importante at nakadalaw ka. Sabay ganun. Thank you sisi. Ayan.
Paano naman sis, padikit naman sa mga baby nating kasamahan dyan, kay JJM Mix Vlogs. Nasa 50 pa lang po yung saging niya, tapos si Daddy Michael, nasa 74 na rin yung kanyang saging. Baka naman pwede, palablab din sis Jo. Sis VJ. Shoutout sa lahat ng mga katropa. Thank you guys sa support ninyo sa akin. Babawi ako sa inyo. Kung hindi ako makabawi ng ng mga prem or LS ninyo, papaliparin ko na lang kayo ng bikini. Charot! Ayan, dandikit dati Michael, ayan. Sis Desiree, baba mo yung bahay mo sis para mabalikan ka rin. Sis Desiree, bakit hindi na ikaw nagla-live? Hindi ka na rin nagpe-prem dahil ba sa lintik na pag-ibig na yan? Gayahin mo ako, dahil sa lintik na pag-ibig na yan, mas lalong nagkakaroon ng confidence sa sarili. Ayan, mega love shoutout po sa lahat, sa pinaka-blooming na host. Hagay, giatay. Nambola pa ang aking sisi. Uy, salamat din host sa bananang matamis. Ayan. Ayan, nanonood pa ako dito sa Dito oh. Hindi pa nakadikit to. Nood muna ako ng video mo bago dikit. Ayan. Sis Jo, mag-go to channel ka na lang po kay kay JJM Mix Vlogs, tsaka kay Daddy Michael. Ayan. Main po yung mga gamit nila. Baka naman, mga lalabs, para maiangat din yung kanilang mga bahay. Pabasa ng comment ko, host. Wala ka naman comment, ah. Mega love shoutout sa lahat, sa pinaka-blooming. Yun lang naman, ah. Blooming na ba ako? Hindi na ba halatang labis na nasaktan? Charot eh. Sa kasi sa YT apps, ang bilis ang bilis mag-disappear ng comment. Kaya kapag walang nagko-comment, makalayas na nga, hindi pinapansin yung comment ko ha. Huy, ayan, binasa ko na nga. Asan ba yung comment mo? Wala naman ha. Wala ka naman comment ha. Yung comment mo lang, mega love shoutout. Ha, parang di naman nasaktan host ha. Siyempre, ako pa, strong kaya to. Ito yung tunay na brave. Diba? Iiyak lang to, pero never nasuko. Ganun. Kung kaya akong ipagpalit, charot. Kung kaya nila akong dagdagan ng 10, kaya ko rin silang dagdagan doble. Ayan guys, nagbaba po si Sis Desiree ng kanyang bahay. Ayan. Padalaw po guys. Thank you. Diba sis VJ? Hindi naman halata, diba? Kung labis na nasaktan yan, hindi yan magi-smile sa harap ng camera. Ayan sis JJ, natapos na ako sa iyong video, ayan. Ididikit ko na sa'yo to para dikit na dikit. Ayan, wow naman, sana all na lang talaga. You're welcome po, ayan. But still watching po, ayan. So, kailangan po panood ng hanggang 3 minutes para hindi po masayang yung effort natin na nagdidikitan. Kasi pagka nag-sub po tayo kaagad na hindi nanood ng video, wala pa pong 1 minuto. Wala pa pong 1 minuto, ilalagas po yan ni Lolo. Arigato host. You're welcome sis JJM. Tingnan ko nga si Daddy Michael kung nakadikit na rin sa kanya itong isa kong banana. Oh, hindi pa pala nakadikit. Ayan. Manonood muna ako ng kanyang videos. Ayan. Our first mini vlog. Enjoy guys. Ayan. Ayan, Kuya Michael, andito ako ngayon sa iyong bahay. Ayan. Nood muna ako sa iyong kwek ata to eh. And then, ididikit ko sa iyo mamaya to. Sis VJ, shout out! Huwag mo akong iwan. Huwag ka muna magpaka-busy sa linya dyan.
Garbage Girl, ayan. Thank you sis sa panambay. Thank you sisi. Shout out po kay Garbage Girl. Thank you sa patambay sis. Ingat po sa pagplancha. Baka iba yung maplancha natin. Ayan. Ayan, Daddy Michael, I'm still watching po sa iyong videos. Hoy, ano nang ito doon natutumba? Ayan, Kuya Michael, I'm still in your house. Nanonood. Kalami man. Kalami. Sarap naman yan, oh. With sausawan ng suka and white onion with matching chili. Yummy. Meron ka ng 74 na bananas yan, Daddy Michael. Shoutout po sa mga silent viewers natin dyan. Thank you. Balikan ko na lang sa bakas na nainiwan nyo mga lalabs ko. And salamat, host. Ayan. Okay, sisi. Good night, sis. Thank you. Ayan. Mag-iiwan lang sila ng bakas sa'yo. Pagka may bagong didikit. Good night, sis. Have a full night. See you again next time. Anong oras ka mag-end ba, host? Mamaya pa, pag antok na ako. 1:39 na. So, after 20 minutes pa. May 20 minutes pa, then mag-end na ako. Gawin lang 2 hours. Kasi 1 hour and 39 na ako. And then, mag-sleep na rin ako mamaya. Gawin ko lang siyang 2 oras itong LS ko. Pagkatapos, i-end ko na rin siya. Yan. Ayan, Daddy Michael. Hoy, namatay. Ayan, Daddy Michael. Then, full watch na po ako sa iyong videos. Then, ididikit ko na rin po sa iyo tong isang saging ko. Ayan. Pang 75 na po sa iyo. Yun, kuya. Oh, okay, host. Oh, sis JJM Mix Vlogs, wala pong problema. You can sleep na po. Thank you sa pagtambay. Titignan ko pa kung ilang saging yung meron ako na pwedeng idikit sa'yo. Ayan. Sandali lang. Sandali lang, teka lang, bakit ba ikaw na lang ang laman? Sa tuwing araw daw, mali pala.
Sis JJM Mix Vlogs, andyan ka pa? Patusok din ng patusok din ng prem ni Tanga sa pag-ibig kung may time, kung andyan ka pa. Ayan, Daddy Michael, may nagbaba po ng bahay, patusok po, tapos paiwan na lang din po ng bakas para mabalikan po kayo. Thank you. Nakikinig po, host. Ayan. Baka mawala yung antok mo, sis JJM. Pag marinig mo yung boses ko. Ayan, may 4 pa tayong natitirang viewers dyan. Thank you po sa pagtambay. Tingnan ko nga si Daddy Michael. Siya ba ang dahilan? Kaya di mo na ako kailangan. Labis na nasaktan ako. Hello, beautiful. Ayan, mega love shoutout Asa. Thank you for coming, my friend. Ayan, you have a moderator now. You can drop your link. Shout out to you, Asa. Thank you for coming, my friend. Oh wow, thank you for your heart stickers. Ayan. Oh no. Do you like me? Why? Hi Asad, mega love shout out. Thank you for coming again. Maghanap pa ako ng isang saging na maidikit kaya sis JJM Mix Vlogs. Why are you so beautiful? I don't know why. I think you are the only one. Ano daw yun? Mali. Aside, from where are you? Nice to see you here in my live stream. You are so lovely. Oh, thank you, Aside. Thank you. Kahit binobola mo ako. I am from Pakistan. Oh. Okay. Dan na kay tanga sa pag-ibig. Oh, thank you sis JJM Mix Vlogs. Iwan ka na lang ng bakas sis, babalikan ka po niyan bukas paggising. Baka tulog na din to, nasa Pilipinas eh. Pero nagbabalik po yan ng ng mga nagiiwan ng bakas sa kanyang bahay. Asad, I want you. Huh? Really? How come? Why Asad? Why do you want me? For what reason? Tignan mo yan, nag-I love you again. Iba talaga pag iba talaga pag ganda ng Pilipina ang nasisilayan eh, di ba? Di ba sis JJM? Kahit binobola ka. Makatulog na nga. Sabi ko sa'yo, mawawala yung antok mo eh. Please come to Pakistan. I cannot go to Pakistan because I don't have money to go there, and beside that, I don't know anyone there. I don't have any relatives in Pakistan. And besides, I don't know how to go there in Pakistan, you know. Just stay there, okay? Just support my channel if you love me. Charot. Hi Asad, how are you? How old are you? Are you still single? I'm just asking only. I cannot go there, you know why? Because I am not from there. Hi Asad.
How old are you? Bahala kayo dyan. JJMX Vlogs, oo nga. Pasaway din tong foreigner na to eh. Ano na yung sinabi niya? May sinabi siya eh. You are so, ano sabi niya? You are so beautiful. No. Hindi naman ako maganda eh. Hi Lalabs, Noel at TV 2.2. Tamsak Lalabs. Ayan. Thank you so much Lalabs. Thank you for coming. Ayan. Lalabs Noel, ay, ayan no. Tingnan mo si Asat. Sabi niya maganda raw ako. Maganda ba talaga? San banda? Hoy. Maganda ka. Maganda ka kaya Lalabs. Ala. Nagmana lang ako sa'yo Lalabs na maganda. Ganyan, yan yung asset natin eh, di ba? Maganda, masarap. Joke lang. Refer mo na sa akin. Ayan. Sandali lang. Hi, Asad. I have a good friend also. She's so beautiful. She's beautiful than me. Her name is Noella TV 2.2. You can go and visit her house anytime. And then maybe you can invite her to come with you in Pakistan. I'm really sorry I cannot go there in your place because I am not from there, and beside that I don't know how to go there, and I don't have any relatives also to stay there. Tulog na si Mark, makapaglandi pa ako. Agkay gina. Good night na talaga. Yan, sige sis JJMX Vlog. Sleep na sisi, baka mawala pa yung antok mo dyan sa chat ni Asat eh. May pa flying kiss pa daw siya. Asat, you can give a flying kiss to Noella TV 2.2. But me, I cannot give anything. My kiss is very expensive. Charot. Lalabs Noella. Kailan ka ulit mag-LS? Papali pa rin kita ng ng bikini para sa iyong pin. Noella TV 2.2. Ayan, tawa siya eh oh. Hoy, Lalabs Noella, harangan mo naman ako. May malandi dyan na Pakistani daw siya. May nalalaman pang pa-flying kiss. May nalipad ba na halik? Pag pinalipad mo yung kiss, edi bukas Lalabs pag nakauwi na ako sa Las Piñas. Oh, hindi ka pa pala nakauwi. 'Di ba Lalabs Noella, pag nag-flying kiss, hindi makarating doon sa padalhan mo ng flying kiss dahil may mga puno, may mga electric wire diyan na babalandra sa flying kiss. Tamsak Harang, ayan, Boss Nene, mega love shoutout, Boss Nene, thank you sa patamsak at harang, ayan, Berskada team, thank you guys for coming. Yes, correct. Tompak. Ayan, sabi ko nga, ayaw maniwala. Tapos sabi niya, gusto pa niya ng flying kiss. Makapag-flying kiss ka, lilipad doon. Mega love, shout out, Boss Nene. Yahoo! Sabi ni Noella TV 2.2. Ayan. Boss Nene, thank you. Ay, i-play pala kita sa sa isa kong laruan kasi hindi ka pa pala Andali, i-play kita para sa watch hour mo. Psst, sabi niya, Noella TV 2.2, mega love shoutout. Sabi ni Boss Nene, ayan. Boss Nene, i-play kita para sa watch hour mo, sa isa kong laruan. Para mayroon ikaw dagdag na Monetize ka na Lalabs. Si Boss Nene, hindi pa yan siya monetize, kulang pa yung watch hour niya. Ako matagal na akong magpa 5 months na.
Sandali nga, i-play natin to si Boss Nene pala sa ano, sa videos niya kasi hindi pa pala siya monetize. Lalabs Noela, baka naman, pwede rin siyang i-play. Ilan pa kulang niya? Hindi ko rin alam. Nasa ano pa lang ata siya. Nasa 1K pa lang ata yung watch hour niya. Malayo-layo pa ang kanyang lalagbayin para maabot ang 4,000. I-play ko nga siya dito sa isa kong laruan. Boss Nene, ilan pa daw yung kulang mo, Boss Nene? Sa ano, sa watch hour mo? Boss Nene, andyan ka pa ba? Are you still there? Boss Nene, are you still there? Di pa mo eh. Cafe lang ako nagsimula. O ilang buwan pa lang pala. LS tomorrow. Sige, sige lalabs. Itatamsat ko yung LS mo for tomorrow. So kung February, March, April, May, June, magpa 4 months ka pa lang pala. Bata pa. Ayos lang yan. Kayang-kaya mo yan. Basta sipagan mo lang mag-LS. Pagkatapos may mga magtambay sa'yo kahit 2, 3, 4, ganun. Malaki yung ibibigay sa'yo ni Lolo na ano, na watch hour. Check mo na sa YT Studio mo, ayan. Oo nga, i-check mo sa YT Studio kung ilan. Mag-play ako sa'yo hanggang bukas. Ay, hanggang bukas daw. Hanggang, ano, i-play ko yung 2 oras na video mo, Boss Nene. Yung LS mo. 2 hours and, 32 minutes. LS with chill out music at lapagan. Ayan. Ayan, Boss Nene. I-play kita dito hanggang matapos. Para sa iyong watch hour. Check mo sa YT Studio mo. Oo nga, i-check mo. Check mo para makita natin kung ano. Hayaan ko muna. Di ko sisilipin. Ayaw ko umasa. Aray! Di naman masakit umasa eh. Daddy Michael and Mommy Marife Vlog. Ayan. Lalabs Noela, padikit kay Daddy Michael. Baby pa yung bahay niya. Baka naman meron pa ikaw ninja dyan. O may extra saging ikaw dyan. Pwede pa, ano. Daddy Michael, ayan, bukas mag-LS yan, ano, mag-LS si Lalabs Noela. Pwede ka maghanap ng saging po doon. Ano yan? May mga saging yan siya. Mga legit na saging si Lalabs Noela. June 6, 9:30. Ayan, 9:30 pala ng gabi. Yung ano mo, yung premiere, yung naka-schedule na live mo, Lalabs Noela. Pang 72 tamsak na ako sa'yo, Lalabs Noela, sa iyong LS Paangat short video number 1 na yan. Bukas ano, Daddy Michael, si Lalabs Noela mag-LS, may ano to, napapaangat din po sila ng saging tsaka what's our views. Ayan, nakatamsak na ako sa'yo, Lalabs Noela. Ganun ba? Hayaan ko muna, hindi ko sisilipin, ayaw ko umasa. Ayan si Boss Nene, ayaw niya daw umasa. Bakit pinaasa ka na ba dati, Boss Nene? Kaya ayaw mo nang umasa ulit. Lalabs Noela, padikit kay Daddy Michael. Nasa Canada yan siya. Si Daddy Michael and Mommy Marife. Noela TV 2.2. Mag-go to channel ka na lang kay Daddy Michael. Main yung gamit niya. Main. Dan, Daddy Michael. O, dan na pala eh. Habilis pa sa alas 4 tong si Lalabs Noela pag makadikit.
Daddy Michael, puntahan mo yan si Noela TV bukas. Alma Manamix Whitey. Lalabs, tamsak lang ako ha. Pasensya na. Yan. Lalabs Alma. Thank you sisi sa katamsak. Lalabs Noela, hello. Sabi ni Lalabs Alma. Yan. Thank you guys for coming. Visit ka Daddy Michael sa LS ko. Makarami ka din, no? Ayan. Anong oras na ba sa ano? Anong oras ba sa Canada ang 9:30 sa Pinas? Daddy Michael. Mega love shoutout sa inyo mga lalabs. Same to you, Sisi Alma, lalabs Alma. Same to you, mega love shoutout po sa iyo. Salamat sa pagbisita, sis. Salamat sa jacket. Nasa harang ako. Ayan. Thank you sa paharang, sis. 9:30 PM paangat program, short video and live selling. Ano yung ibebenta mo, Idol Noela? Daddy Michael, ano yan? Marami din yan silang saging doon sa LS niya. Nagpapaangat sila ng mga bananas. Kung may free time ka bukas, 9:30 PM sa Pilipinas yung live niya. Dalaw ka po doon, Idol. Tatambay ko na lang itong CP. Sige, lalabs Alma. Maraming salamat po. Thank you. Ayan, nagbaba po si Daddy Michael ng kanyang bahay. Baby pa po yung bahay niya. Nasa 70 plus pa lang. Bagong silang lang po kasi. Alma Manamix Whitey OTW po. Ayan. Daddy Michael, iwan ka lang ng bakas kay Lalabs Alma. Ano din niya yan? Main din po niya yan, gamit niya. Pagkatapos, babalikan ka na lang din niya pagkagising kasi itatambay na lang daw niya yung CP niya. Matutulog na siguro yan siya kasi alas 12 na. Hating gabi na dito banda sa Asia. Lalabs Noela, hindi ka pa matutulog? Malapit na rin akong mag-end. Kaya sa mga hindi pa nakapagdikit-dikit dyan guys, dikit-dikit na. Dahil mag-end na rin ako. Magto 2 hours na din kasi. Boss Nene, nag-play pa ako ng iyong video. Ayan. 5 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Thank you guys sa pagtambay. Hanggang sa matapos. Oh, Asat, you are still there. Mega love shoutout. Ayan, Daddy Michael and Mami Mari first vlog. Tamsak at dikit na, sabi ni Lalabs Alma.
Thank you, Sis Alma. Baby pa po yung bahay niya. Pero nasa po yan siya, nasa Canada. Si Daddy Michael. Bagong kaibigan ko po yan, nasa Katropa, nasa GC ko yan siya sa Katropa. Tinangay ko siya doon para makahanap ng bagong kaibigan. Okay. Oo, sis. Wala pa siyang, hindi pa, bago pa lang yung bahay din niya. Tamsak Alma Mana, ayan. Your hair in your face, please hide in your hair. May nalalaman ka pang ganyan, Aside. Sarap mo talagang anuhin ba? Wala namang sa hair ko. My hair is natural. Ganon. Lalabs Noela. Nagbaba si Lalabs Noela ng kanyang bahay. Ayan guys. Hoy Asad, harangan mo ako, uy. Hindi puro tingin lang yung ginagawa mo dyan. Hello Boss Nene, kumusta ka na? Sabi ni Sis Alma Manamix. Ayan Boss Nene, playing pa ako dito sa iyo hanggang matapos itong 2 oras mo para sa watch hour mo. Silipin mo na kasi malay mo 4K na. Lalabs Noela, ayaw ma-open. Tuslog Sisi, harang pa. Yan, sis. Thank you sis Repolyo. Boss Nene, silipin mo na kasi malay mo yung 2 oras na i-play ko sa'yo eksakto na yun 4K bukas. Musta na bahay mo Boss Nene? Repolyo Girl Channel. Tuslog Sisi, thank you sis. Lalabs Alma, ayaw daw niyang silipin kasi masakit daw umasa. Ayan. Guys, baka naman pwede pa palablab din po kay Repolyo Girl Channels. Main din po niya yan. Zimali. Ayan, andito na yung magkaibigan natin. Sis Repolyo, baba mo yung bahay mo sis para madikitan ng mga kasama natin dito. Zimali, ayan. Mega love shoutout. Thank you for coming, ayan. Guys, si Repolyo Girl Channel po, main din po niya yung gamit niya. Mag-go to channel na lang din po kayo, guys. Ayan. Zimali, ang bago nating bisita. Mega love shoutout host. Ayan. Mega love shoutout, Zimali. Salamat sa pagdalaw, sis. Sige lang, Boss Nene. Ipa-play kita hanggang matapos yung 2 oras kalahati. Zimali, mega love shoutout. Ayan. Boss Nene, padikit din po kay kay Repolyo Girl, ang kaibigan natin na nasa Switzerland. Ayan. Ang ating Swiss girl, ayan, si Repolyo Girl Channel, masarap isahog sa nilagang baka. Ang kanyang pangalan ba? Wansaw na lang ang laban. Ayan, kayang-kaya yan, Boss Nene. Bata pa naman ilang buwan pa lang naman. Amaw ka, sisi. Pampawala ba ng antoxis? Ikaw kasi ang dami nang pwedeng ipangalan sa channel. Repolyo pa talaga. Yung main ko pala, dikit sa'yo, dinikit ko na. Ayan. Sis Alma,
Padikit naman kay Repolyo. Ang Repolyo Girl Channel from Switzerland. Masarap isahok sa nilagang baka. Zimali, mega love shoutout sis. Baba ka ng bahay mo sis Zimali para madikitan po natin. Time. Wow, 1.19 na siya. Oo, ang bilis ng ano niya, ang bilis ng saging niya, pero yung oras na lang niya ang problema ni Boss Nene. Pero kayang-kaya niya yan. Sige-sige lang sa LS, mabilis lang 'yun maabot yung 4,000. Boss Nene, andyan ka pa ba? Ayan guys, nagbaba si Sisi Mali ng kanyang bahay. Tignan ko kung nakadikit na yung isa kong saging sa'yo. Ayan. Ayan, Zimali. Andito ako ngayon sa bahay mo. Harang pa. Zimali. Andyan ako sa bahay mo. Nagharang. Idikit ko sa'yo yung isa kong banana. Katuwang naman ko sis yung may jetlock pa man siguro ko. Play kita Boss Nene. TY host, you're welcome sis Zimali. Ayan. Ayan sis, Repolyo, tamsak at dikit na yan. Sis Repolyo, baba mo kasi yung bahay mo, yung main mo. Baka yung ninja mo yung dinidikitan. Dan na po, ayan. Daddy Michael and Mommy Marifas Vlog, Repolyo Girl Channels, dan na po. Ayan. Guys, si Daddy Michael po, andyan sa Canada po yan. Bagong kaibigan po natin. At tapos guys, baka naman may mga extra saging kayo dyan, pa-donate naman sa kanya. Kasi bata pa po yung kanyang bahay. IOM, UN Migration Orientation. Ayan, nandito ako sa bahay mo si Zimali. Nanonood pa. Thank you po. Tapusin ko lang si Daddy Michael at Mami Marifas Vlog sa panonood at isunod na po kita. Alma Mana. Yan, sabi ni Repolyo Girl. Okay lang. Salamat. Ayan. Zimali. On the way po, sabi ni Daddy Michael. Ayan. Ang sipag-sipag ni Daddy makipagdikitan. Ayan, nandito lang ako sa bahay mo si Zimali. Yung binaba ko, patamsak lang sa LS ko para bukas. Salamat. Okay, sis Alma. See you tomorrow po sa iyong LS. Nag-search kasi ako ng intro at outro ko. Sige lang. Thank you, Daddy Michael. Mag-iwan lang kayo ng bakas at babalikan ko po kayo, sabi ni Zimali. Ayan, guys. Ayan, guys, mag-iwan lang po ng bakas dahil yung Zimali is main din po niya yan. Yung main channel po niya yung gamit niya. Tamsak at dikit na rin sa'yo. Zimali, tamsak at dikit na rin sa'yo, sabi ni Lalabs Alma. Ayan. 9 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Salamat po sa pagtambay at pagsama ninyo kay host. Thank you guys. Oh, nag-iiwan ako ng bakas pero ibang account gamit ko. Ayan.
Ano main channel mo, Daddy Michael? Yan po yung ginagamit niyang pagbaba. Zimali, yan po yung main niya. Yung Daddy Michael and Mommy Marife Vlogs, yun po ang kanyang main channel. Pwede po kayo mag-go to channel po sa kanyang bahay. Halos lahat po main yung gamit. Main lang sa kalam, di ba? Okay. Daddy Michael and Mommy Marife Vlog po ang main ko. Yan. Yes. Yan po yung kanyang main, yung ginagamit niya. Watching na po Alma Mana Mix Whitey, sabi ni Sis Repolyo. Ayan. Si Zimali, done watching na po sa iyong bahay. Dikit na rin po ang aking isang saging sa iyo. Ayan. Ngayon pupunta ako kay Sis Repolyo. Haharangan kita, Sisi. Sisi Repolyo, haharangan ko ikaw. Tapusin ko lang para mas mahaba ang iyong time na makuha. Ayan. Thank you, Daddy Michael. Ayan, Sis Repolyo Girl Channel. Andito ako sa Switzerland road trip mo. Ayan. Haharangan mo na kita. No problem po. Kaya nga po tulungan. Teamwork is the best. Yes. Unity is the key. Thank you, Sisi Host Guapa. You're welcome, Sis Guapa. Ayan. Andito ako ngayon sa iyong bahay. Switzerland. Sana all. Sis Alma Mana, thank you, Sis Alma. One of my dream place. This amazing. This one. Great. Ahos Pumbay na Repolyo, OTW po sa iyo. Ayan. Sis Repolyo girl, ibaba mo yung main mo. Baka si Ahos yung, baka yung bawang ang dinidikitan ako. Ayan, ang ganda talaga ng tanawin dyan sa, sa Switzerland. Ang ganda ng mga bundok nila, yung mga mountains nila dyan, oh. Sis Repolyo, baka naman pwede pa tour dyan. Sabay ganun eh. Ayan mo, ang ganda-ganda talaga ng ng view. Ayan guys, nagbaba po siya ng kanyang bahay. Yan na po siguro yung main niya.
Sis Repolyo, andito lang ako sa iyong bahay. Naka-play pa. Thank you for loving me. Ayan. Sis Repolyo, ang ganda-ganda talaga dito sa inyo. Napaka-green ng paligid. Sis Ihos, kain muna ako Boss Nene, thank you. Isunod po kita kay Alma Mana. Ayan. Dan digit kay Dati Michael, sabi ni Zimali. Ayan. Sige lang Sis Repolyo girl. Eat well. Enjoy your food, sisi. Salamat. Salamat sa pagtambay mo. Napaka-green ng paligid dito sa Switzerland. Zimali, salamat po, sabi ni Daddy. Ayan. Guys, yung binaba ni Ahos, Bombay ni Repolyo po, ang dikitan po natin. Ayan. Thank you guys. Ahos Bombay ni Repolyo, dan dikit. Thanks, sabi ni Boss Nene. Ayan. Isunod ka daw po niya, Boss Nene, pagkatapos ni Lalabs Alma. Ayan, Boss Nene, playing pa ako sa'yo. Hanggang matapos to bukas. Dan na po sa tamsak. Ayan, dan na rin daw. Tamsak na din daw, dikit na rin. Kalembang all na din po yung bell para pag may mag-LS or mag-premiere sa kanila is ma-notify po tayo, guys. Thanks, host. You're welcome, Boss Nene. Isusupport kita sa sa WhatsApp mo para naman malay mo next day sisilipin mo na rin yung WhatsApp mo tapos hindi na siya paasa, 'di ba? Bongga. Di ba Sis Alma? Si Boss Nene ayaw nga niyang silipin yung niya, yung WhatsApp niya, baka daw paasa. Boss Nene, go lang nang go. Kayang-kaya mo yan. Ikaw pa. Nakaya nga ni Brave Body Ikaw pa kaya? Nakaya nga ni Lalabs Noela Ikaw pa kaya? OTW sa'yo, Boss Nene. Ayan, sabi ni Daddy Michael. Si Lalabs Noela natulog na. Nag-play na siguro yun ng video ni Boss Nene. Alma Mana Mix dan dikit, sabi ni Sis Zimali. Ayan. Thank you, Sis Zimali. Ayan. Salamat, sabi ni Alma Mana Mix. Thank you guys. And after 10 minutes po guys, mag-e-end na po ako kasi mahaba-habang oras na din ang inabot natin. It's already 12:33 na po ang oras natin. So, kailangan na din po nating magpahinga para hindi masira ang beauty. Tulog-tulog din daw pag may time. Sabi ko naman, YT is life. So, may ganun. Good night, host. Good night to Sis Zimali. Sunod na po kami sa'yo. Sweet dreams. Ipaabot ko lang siya ng 30 minutes. Ayan na, 22 na siya. We still have 8 minutes, guys.
8 minutes left, then mag-end na po si host. Thank you so much po sa inyong lahat. Thank you guys. Ayan, sis Repolyo, andito lang ako sa iyong bahay. Still watching po sa iyong videos. Switzerland road trip. Napakaganda po ng kapaligiran natin dyan sa inyo sa Switzerland. Napaka-green po. Ang ganda-ganda. Ayan, sis Repolyo, nasa harang na naman ako, nasa gitna. Still watching po sa iyong video. Orsted. That my. Yun yung harang mo. Boss Nene, done na po. Ayan. Sabi ni Daddy Michael. Daddy Michael, ano na oras ninyo dyan? Ilang oras yung pagitan natin dito sa Pilipinas? Ay, sa Asia. Wala pala ako sa Pilipinas. $10:35 AM na dito. Oh, umaga pala dyan. Makasalungat pala yung oras natin. Ano na din dito 12:36 na ng madaling araw. Midnight. Ganun pala yun. Parang nasa lang din. So, kapag katanghali namin dito or umaga, gabi na rin dyan. Ganun pala yun, makasalungay. Oo, kung sa Pinas, 14 hours ang late. Mas nauuna ang Pinas kaysa dito. Oo nga, parang ano lang din pala dyan sa US. Canada and US is almost the same. Oh, makabilang mundo ba? Oo, late kayo dyan ng isang araw, kumbaga. Kaya pala. Ayan guys, 5 minutes left po guys. Ano na, mag-e-end na din po ako. Time to sleep na rin. 12:36 AM na rin po banda dito sa akin. Kailangan na rin mag-rest. So maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta po ninyo sa akin. Till next time po mga kaibigan, mga kapatid, thank you so much po sa inyong lahat. Oo, ate, salamat din po sa susunod ulit. Oo, Michael, I'm always here to support you too. Dalaw lang tayo sa lungga natin pag may time. Pero no worries, pagka may mahanap akong LS, ganun, igagala ko din yung bahay mo. Para makatulong ako. Ayan. Pagka mag-LS yung mga kaibigan ko, ibababa ko rin yung mga bahay ninyo na member ko sa katropa. Most especially kayo na mga baby pa yung bahay. Sige po ate, if meron pa ng live, sali ako. Sige, ihanapan kita mamaya kasi maaga pa naman dyan and I think you are still free then. Ihanapan kita sa mga friend ko na nag-LS tapos ipasa ko sa'yo yung nila, yung bahay nila. Ayan, si Crisandro, nag-live siya. Ibaba ko yung bahay niya, tapos puntahan mo, daddy, dali lang.
Crisandro. Ay, nawala. Nasaan daw? Let's stay together. Wait, please. Hi, Marcelo. Hola, you are still there. Thank you, my friend. Hi, Sis Alma. Nandyan ka pa pala yan. 1 minute left. Mag-end na din po ako. Okay guys, good night po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagtambay hanggang sa huli. Bye-bye guys. Have a good night and God bless us all. Bye! Bye guys! See you around. Good night po sa lahat.